Magandang araw po. Welcome po sa aking channel of 9TV. Patalas sa sampo. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tago lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan po namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Wind Residences, Tagaytay, kung saan meron po tayong bagong video presentation, isang fully furnished condo unit. Ito po titulado, Buhay po ang may-ari, kaya wala po kayo magiging problema sa documentation o sa transfer ng title. Nasa 15th floor po ang condo unit at may balkonahe at overlooking view ng Taal. Napaganda po. At ito'y income generating. Gawa ng nakapasok po ito sa Airbnb. Ito po yung kitchen. Kitchen countertop, wall-mounted cabinet, stainless sink with faucet. May refrigerator, may dining set, sofa, mirror wall, pendant lamp, Ceiling cove design. Then my ceiling fan. Hindi lang po fully furnished, kundi ito po ay interior decorated. At tile flooring. Ito po ay ready for occupancy, kaya wala na po kayong ipapagawa dito. Ang kulang na lang po ay kayo at ang gamit nyo. At kung sakali man na nasa ibang bansa po kayo, pwede pa rin po itong pasok nyo sa Airbnb para itoy income generating. So, mula po dito sa living area, ito naman po yung kwarto. Meron pong sliding glass door. May bed and bed frame, may painting, may side table, may wardrobe, then split type aircon. Naka-ceiling cove design na rin po dito. At hanggang dito po, ito po yung naka tile flooring. So, punta po tayo dito sa balkonahe kung saan napaganda po ng view. Meron po ditong coffee table. Yan po, tunghin nyo po itong napagandang tanawin. Yan po yung Taal Lake. Then Taal Volcano. Napaka tahimik po ng lugar. Sariwang hangin. At malamig po ang klima. Marami po kayong magiging guest dito kasi po in demand itong mga condo unit na facing Taal. At mula po dito, matatanong natin ang mga restaurants at coffee shop sa baba nito. Tunghayan niyo po ulit bago tayo bumalik sa loob. Napaganda po. Very relaxing tong view. Balik na po tayo dito sa loob. So ito po yung sliding glass door, then yung kwarto, yung wardrobe. At mula po dito sa kwarto, may panibagong sliding glass door. O yan magiging partition. Then meron pong lampshade. At ito naman po yung living area at dining area. Mula po dito, ito naman yung kitchen na kompleto na rin po. May wall-mounted cabinet, microwave, stainless steel with faucet, kitchen countertop, range hood, at kitchen cabinet. Balik po ulit tayo dito sa main door kung saan yan po ulit yung kusina. Then matatanaw yung living area. At dito naman po yung toilet and bath. Ito pong toilet and bath ay maayos naman ng mga toilet fixtures. May bathroom countertop, may vanity mirror, malaking bathroom sink with faucet, water closet with bidet, naka bathroom wall, may towel holder, may wall-mounted rack, exhaust fan, at meron pong shower enclosure na may hot and cold shower. Nakatile bathroom wall na rin po dito. Wala na po kayong ipapagawa dito sa condo unit. Ang kulang na lang po dito ay ang inyong supervision kung sakali man na ipasok nyo ito sa Airbnb. Habang pinagmamasin nyo po itong loob nitong condo, pag-usapan natin ang distance location at travel time. Ito pong lokasyon nitong Wind Residences ay napakalapit lang po sa lahat. Sa Robinson Supermarket, restaurants, coffee shop, Mahogin Market, even government offices. Gaya ng Tagaytay City Hall, Register of Deeds, Regional Trier Court, at marampong iba. Malapit din po ito sa Sky Ranch, Scala, at City College of Tagaytay. Malapit din po ito sa Tagaytay Rotonda, kung saan kompleto din po. Yan ang hotels, malls, restaurants, schools, church at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat yung i-consider sa pag ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Kalak silang interchange, ang distance is 19.1 kilometers at ang travel time is 38 minutes. Ang Calax po ay connecting SLEX o South Luzon Expressway, Skyway, all the way to North Luzon Expressway at ibang parte ng Metro Manila. Mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 62 kilometers at ang travel time is 1 hour and 45 minutes. Okay, sa presyo na po tayo. Binibenta po ito ni owner sa halagang 6.5 million pesos net. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin nasa ibang bansa, meron po akong telegram. Sa mga iPhone user man may iMessage. Meron din pong email, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Noblin TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May iba po kaming YouTube channel na The Nob9 TV Channel at Nobnay TV listings. Sana po na ibigyan yung um, video presentation. Pakilike and subscribe na lang po sa akin channel para ma-update din po kayo sa akin future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat na lupa, meron din po kami ibang listings na pwede niyong pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin ilok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at ang pamilya. Maraming maraming salamat po.